Achoo, God bless you. Oh, anong problema ng yun eh? Ha? Ha? Ano? Ano, gusto mo na magsalita? Ha, Yuni? Gusto mo na magsalita, anak? Ha? Uy, gusto mo na magsalita? Oh, ba't di ka patulog? Ha? Ba't di ka patulog? Ba't di pa po kayo tulog, Yuni? Ha? Ba't di pa tulog? Oh, bakit na namang iniiyak mo, Dede? You want Dede again and again and again? So many Daddy na po yan? Oh. Naiirita siya. Ano? Ano? You want Dede? Ha? Anak? Oh, you want Dede? Oh, you want Dede? Okay. Oh, ano pa? Ano ba gusto mo? Hindi ka makatulog nang walang Dede. Oh, I have Dede here. Oh. You want your Dede? Ay, hindi. Ano, dali. Tawagin ko si Papa mo, na. Sige. Tawagin ko si Papa mo. Na. Papa. Look at Yuni, oh. Oh. Tingin mo siya, oh. Hindi po natutulog. Oh, yun si Papa. Papagalitan ka na yan ni Papa. Oh, Papa. Oh, look at Yuni. Hindi pa tutulog, oh. Hindi pa natutulog. Oh, sige. Nagot ka kay Papa niyan. Bahala ko. Yan si Papa. Papa Henry. Papa Henry. Oh, nagot ka kay Dadad niyan. Bahala ka dyan. Ano? Anong gusto mo mangyari, nak? Ha? Dede! You want Dede? Oh, you want Dede? Oh, here na your Dede, oh. Oh, naubos mo na yung isang buong bote mo. Oh, ito. Oh, taas ka muna ang konti. Yummy Dede? Yummy? Yummy Dede? Gusto mo ba magsalita? Nasarapan ka sa Dede mo, ha? Oh, sige. Dito. Dede ka pa. Oh. Careful. Konti-konti lang kasi, anak. Yummy Dede mo? Na? Yummy Dede mo, Yuni? Yuni, yummy Dede? Yuni? Ano? Bakit nag-i-stop ka? Ano? Nakikinig ka kay mama? Ha? Nakikinig ka kay mama, Yuni? Ha? Yuni? Magkikinig ka kay mama? Ano na? Bakit mo naman dumede? Ay, je! Ay! Ay! Inubo na siya. Uy!